welcome back to my channel. This is me again, Charm, and for today's video, I'm gonna show you my last set of Anie's Detox Tea. As you can see, wala na dito yung dried fruits and leaf because tinanggal ko na siya. Ito siya. Ito po yung peras, the bluebell something, or sa Tagalog it's like ternate bloom flower siya eh. And then the rose bud. Ito yung pinaka last set ko, guys, kaya I made this video kahit na super late na, galing ako sa work. Talagang pinilit kong i-vlog to or i-video para lang wala lang, just to inform you, this is my 28th set of the tea. Hindi ko siya, I can say na it's my 28 days kasi nga, hindi ko siya everyday natitake. Ito siya, medyo color blue siya. Last ko na to, guys. Ito. And ikwento ko sa inyo what I have experienced drinking these teas for more than a month. Supposed to be 28 days lang or 1 month. Pero ako nag-extend ako kasi nga hindi ko siya everyday tinitake for some reason. Ito. Sabi sa mga reviews and mga posts sa Facebook, kasi meron siyang sariling Facebook page. Ang sabi doon, Anie's Detox Tea Challenge. But for me, it's not a challenge. Kasi nga, for me, it's tolerable yung lasa niya. Yung mga regular na lasa ng tea. Like, may maasim, may mapait, may sweet. Not too sweet kasi it's herbal, diba? So, konting tamis lang siya, which is tolerable. So, it's really not a challenge for me. Based on what I have experienced taking these teas for more than 28 days, wala akong naramdaman or na-experience na negative effects or side effects. Lahat positive kasi nga it's all natural and herbal. Ayun, ang una-una kong ang unang na-notice ko is siya, sobrang papawisan ka talaga kasi nga magde-detox ka, and then yung bowel movements mo very regular, minsan twice a day pa. So kahit kumain ka na kumain, malalabas mo din, and then urinate ka ng urinate. Ayun, tapos nga, since nade-detox ka, so natatanggal yung mga toxin. Since it's a detox tea, so yun nga, nade-detoxify yung body mo, mga unwanted or excess fats nalalabas mo, kaya ihi ka ng ihi, and then you poop more than once a day, and then grabe ka mag-perspire, yung pawis mo sobra-sobra, kahit hindi ka mag-workout kasi nga nalalabas mo. Kaya, so far so good. Ito, this is my last batch, so I ordered already my next set of this one. Ay, wala na siya. Last day ko na to, guys. Pero ito, buhay na buhay pa rin yung box niya. Look at, parang 1.5 months ko siyang natapos instead of 28 days lang yung challenge. Nasobrahan ko kasi nga, hindi ako everyday na take. Pero, okay naman. Okay yung effect sa akin. Talagang, definitely recommend. Pero, I suggest, kailangan pa rin siyang konting diet. Do not rely yung pagpapapayat dito sa tea kasi pag sumobra ka rin kumain, baka hindi rin effective. Kasi may nakita akong review na gumagamit siya ng weighing scale just to check if may nagbabago sa weight. Pero may napanood ako, wala. Siguro, hindi niya binabawasan yung ni-intake niyang food. So, kailangan pa rin siguro balanced diet pa rin and eat the right kind of food like fruits and vegetable. So, parang added value mo lang tong tea. Talaga. Pero, malaking tulong din siya kasi nga, nadi-detox yung katawan mo. Medyo warm pa siya. So, ayun, this tea is very handy because you can bring this anywhere. Pag namamasyal ka, sa work, sa office, pwede siyang dalhin, or sa bedroom mo, pwede mo siyang dalhin. So, you can drink this anytime, anywhere.
very handy din siya. Kasi meron siyang lalagyang tele. Pwede ilagay sa bag. And then, aside from drinking this tea, ako ginagawa ko siyang, nilagay ko siya dun sa, meron akong nano spray, ito. Nilalagay ko siya dito. Pinasispray ko siya sa face ko. Talagang, sobrang refreshing siya, guys. Ito, nilagyan ko na ito ng toner eh. Nilagyan ko ng Tayer, tapos nilagyan ko lang siya ng ganyan. Right amount lang. And then, ilalak natin. So, I put it on my face. Pampa-refresh lang. Parang siyang Evian. Sobrang refreshing niya. Kasi, di ba, meron tong rosebud. May yung flower na blue. So, super hydrating. And kapag dry yung skin mo, talagang perfect for oily skin. I noticed that. Yan. Smells good din siya. Yun ang ginagawa ko. So, double purpose siya. Pang-hydrate siya ng face. Pwede mo siyang intake. Pwede din siyang pang-spray sa skin. Yun, guys. Ito yun eh. Para makita nyo yan, nilabas ko siya. Ito yung flower. Actually, ginugol ko siya eh, itong flower na to. Let's check it on my phone. Let's my Google. That is yon. It's Ternity. Ito guys, so it's Ternity. Ayan. Kita ba? In English, it's butterfly pea, and then in Tagalog, it's Ternity. Terna and then tea. It's like Ternate. Cavite. Ang benefits nito, it's improve eyesight, improve hair growth, improve skin. Kaya nga, nilalagay ko siya dito. Kasi alam ko maganda siya sa skin eh. And then, marami siyang benefits actually. And the second flower na nakikita natin dito is yung rosebud. Ito yung rosebud ng cute guys. Oh. It's the rosebud. Ang benefits ng rosebud is it boosts the immune system, improve blood circulation, protecting the body from free radical. So nagpo-protect daw siya from free radical. And then relieving indigestion. Kung hindi ka natunawan, ayan, pwede mo i-take yan. Warm, lagyan mo lang ng warm water. And easing constipation. Kung hirap ka rin mag-poop, ito, best tea ito. And then, best in healing of wounds and relieving pain in the knees. O kung may mga rayuma, maganda din daw siya sa rayuma. And then, ito kasi pears to eh, na dinried. Pears contain good amounts of vitamin A that can help in keeping your skin and hair healthy. Diba? Very beneficial talaga. Marami din siyang benefits, yung pear. Gusto kong flavor sa Anie's Detox Tea is lahat ng mga citruses, like pineapple, dried pineapple, orange, and then, I guess may dried lemon din eh. Yun, okay yung mga lemon niya. Kahit hindi mo na siya haluan ng what you call that, honey, sugar, or anything. Yun lang, okay na siya. Basta malamig lang, kasi mas okay yung malamig. Pero yung iba, they prefer warm or hot. Pero sa tingin ko, if you're feeling stressed, gusto mong ma-relax, better yung warm. Pero kapag sobrang init, okay yung cold. Kapag uhaw na uhaw ka, ayun, super yummy niya. Kain tayo. And one of the good thing about this tea is you can drink this anytime. You can use this as a beverages. Pwede mo siyang gawing water. Like ako, after kumain, ginagawa ko sa tubig. Harap. This is actually my dinner. So yan, after ko kumain, ininom ko. Very, kasi healthy. Ayun lang. Hopefully dumating na yung second batch na in-order ko na tea. Kasi, yun nga, parang nasanay na rin ako eh. Masanay ka talaga. Especially if everyday mo na siyang tinitake.
Pero nung, di ba, when I unbox it, tapos nag-taste test ako first time ko, medyo, hindi pa kasi ako sanay, so hindi ko siya nagustuhan. Pero nung second, third, tapos nilalagyan ko na ng flavor, like I put lemon, chia seeds, honey, okay siya. Pero ang hindi ko siya na-try, ang dami ko kayang Splendid sugar kasi yun ang never ko na-try. Pero hopefully matry ko na siya sa next batch kasi gusto ko rin ma-compare yung taste with Splendida sugar and then the honey. I therefore conclude that this tea is very effective and very beneficial. So, kung nasi-stress ka, nakakaisip kung paano ka pumayat, you can try taking this tea, or kung gusto mo kahit papaano magkaroon ng changes yung skin mo, if super oily ka or marami kang pigmentation, pwede mo siyang i-try. Talagang effective siya. And then, pero I'm not sure if effective sa lahat. So, depende rin siguro sa body chemistry mo or sa mga kinakain mo. Siguro dapat alaga ka rin sa food mo. Do not rely on this herbal tea. Ayun guys, so thank you so much for watching this short vlog. See you again next time. Bye!